YouTube, lagyan sa YouTube ah. This game. Okay na? Ngayon, makikita nyo kung paano. Zoom. Makikita nyo kung paano tumorture ng manika. Ganyan. Wait ako. Okay, ate mo. Living mom. Living po. Living po. Ayoko na. Bandido. Wala pa. Ibagyan yun. Ayaw mo pa. Ayaw na. Ayaw na. DDD. Dog slam. Ayaw mo. Itataas mo pa. Itataas. Okay na. Patay na.